Sibahang banal Nadaig ang kamatayan Hallelujah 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Ang mabuting balita ng ating ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahong yun, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, Mapalad ka, Simon, na anak ni Honas, sapagkat ang katotohanan ito hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan. At hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay pagbabawal sa langit at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Cristo. na po ang lahat. Good morning po sa inyong lahat. Akilang kapistahan po ngayon ni na Apostol San Pedro at San Pablo. At ang ating ipinagdiriwang ay ang katapatan ng mahal na pong Jesus Nazareno sa ating lahat kung paanong nasaksihan po natin ito sa buhay nilang dalawa. Ano ho? So ang ating ipinagdiriwang hindi lamang yung dalawa ng mga apostoles kundi ang katapatan ng mahal na pong Jesus Nazareno na nahayag sa kanilang buhay at sa ating buhay, maging sa kanilang kamatayan. Sabi nga po, deeds speak louder than words, but death speaks louder than deeds. Tapat po sa atin ang Diyos, ito ho ang ating mapanghahawakan kahit na hindi tayo laging tapat sa Kanya. So, ibig sabihin, hindi lang siya magiging tapat sa atin kung tapat tayo sa Kanya. Kahit pumapalya tayo rito, tapat pa rin siya sa atin. At hindi naman talaga madaling laging maging matapat sa Kanya. Kaya rin ang dinanas nilang dalawa. Pero ang natatangi kay San Pedro, mga kapatid, sa kabila po ng kanyang mga kahinaan ay ang kaloob sa kanyang malalim na pagkakilala sa mahal na po ang Jesus Nazareno. Ang natatangi naman po kay San Pablo, sa kanila ng kanyang mga nakaraan, ibig sabihin hindi lang sa kanya kundi sa kanila ay ang kaloob din sa kanya na zeal o yung giting. Ano ba yung giting? Ito po yung kanyang alab. Ito po yung kanyang uh, uh, para siyang nagniningas na apoy sa pagpapahayag uh, ng mabuting balita. Diba? Masyado siyang hot. Kaya nga, pinauwi siya ng kanyang mga superior sa uh, kanila, doon sa tagasamba si Apostol Pablo. Taga saan siya? Si Saulo, taga Tarsus, di ba? Pinauwi siya doon. Kahit ang tawag na sa kanya ay Pablo, pag uwi niya, naging Saulo pa rin. Kasi nga, parang si Saulo pa rin siya. Hindi naman siya kasi nagpalit ng kanyang sarili nung siya ay ma -convert. siya pa rin si Saulo pero ayun nga ano uh, hindi pinabayaan yun ni Barnabas uh, tinap niya yung kanyang giting at dinalas sila uh, siya at si Barnabas ng Espiritu Santo sa uh, Antioquia. ayun ang kasaysayan nila ano doon nagamit na mabuti sa pagtataguyod ng kaharian ng Diyos yung kanyang giting, yung kanyang zeal for mission. Ang pagkakatulad po nilang dalawa ang mga kapatid, ano, mayroon silang uh, common denominator, eh, kung tawagin sa math. LCD. Ito po yung pagiging pareho nilang pagpunta sa Roma. Sumulong sila at inialay ang kanilang kamatayan para sa kaharian ng Diyos. Hindi lang buhay ang inialay nila, kundi pati kamatayan. Ito naman ang nagbigay lakas sa kanila. Yung pagpunta nila mismo sa Roma, nang nalalaman nila na maaari silang magbuwis ng buhay doon, yun mismo ang nagbigay tapang sa kanila at nagbigay lakas hanggang sa huli. Ito rin nawa ang magbigay lakas sa atin na bumalik lang lagi sa Kanya. Kung hindi man biyernes, tuwing Sabado. Kung nasisikipan tayo pag biyernes o di Sabado. Madapaman man tayo sa ating paglalakbay sa buhay, paminsan-minsan, gaya nila. Ang ipagdiwang po silang dalawa ng sabay ay parang napakaespecial ano? Nagpapaalala po kasi ito sa atin na kailangan natin sila pareho. Kailangan natin ang matibay, formal at nagpapatuloy na pamumuno ni San Pedro at ang charismatic, personal at inspirational na pamumuno ni San Pablo bilang mga haligi ng simbahan. Higit nating mabibigyang dangal ang kanilang pagpapasan sa pananatili rin nating tapat at mga buhay na saksi sa ating pinananampalatayanan. Ano po kaya ibig sabihin ng sinasabing ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Para po sa ating mga kristyano o mga miyembro ng katawan ni Kristo, nangangahalugan po ito na katulad ni na Apostol San Pedro at San Pablo, pinagkatiwalaan din po tayo, hindi lang silang dalawa, hindi lang ang Santo Papa sa Roma, kundi pati tayo rin mga kapatid, ng kapangyarihan na magbahagi ng awa at habag ng Diyos meron po tayo ditong buhay na testamento. Araw-araw, lalo na tuwing Huwebes, nagbabahagi ng awa at pagkalinga ng Diyos sa mga dukha. Pinakakain nila, andito si sister. Ginugupitan pa. Binibigyang aral kinakausap ng personal. Tinatawag sa pangalan. Hindi lamang mga pulubi, hindi. O kaya eh, batang hamog, hindi. Mayroon silang ID at tinatawag sila sa kanilang pangalan. Higit pa sa pagpapakain sa kanila. Kaya po kung ang ating kapwa ay konektado sa atin, hindi lamang sa pagkalinga, kundi sa pananalangin, siya ay konektado rin kay Kristo. So yung mga napadpad sa laylayan ng lipunan, nire-reach out natin sila dahil sila man, katulad natin, ay konektado sa katawan ni Kristo at sa sambayan ng kanyang tinubos. Mawala man siya o magwala man siya, magrebelde man siya sa Diyos. Kung hindi mo naman talagang sadyang binabawi ang iyong makakristya nung pagturing sa kanya, tinuturing mo pa rin siyang kapwa-tao, o kung hindi mo man siya pinagkakaitan ng pagmamahal, hindi po masasabing tuluyan na nga siyang naligaw ng landas. Konektado pa rin siya sa iyo at sa bayan ng Diyos. Kahit yung mga yumao nating mga kapatid, mga, mga mahal sa buhay, yumauman sila sa anumang paraan, and I mean sa anumang paraan, sa iyong alaala at gunita, mananatili siyang buhay. Eh Father, hindi po ba't si Kristo lamang ang may kapangyarihang magbawal at magpahintulot sa lupa at sa langit? Eh bakit sinasabi niyo po ngayon na ah? pati tayo, hindi lang si Pedro at si Pablo, hindi lang ang Santo Papa, pati tayo. Tama po yun. Opo, ang sagot. Tanging si Kristo lamang ang may kapangyarihang magbawal at magpahintulot sa lupa at sa langit. At sa dahilang tayo po bilang simbahan ay katawan ni Kristo, siya po mismo ang gumagawa nito hindi po tayo mismo Sabi nga po niya sa John 14:12 Ang sa akin ay sumasampalataya ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa at lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya sapagkat ako'y paroroon sa Ama sa unang tingin, mga kapatid, ano ho? Ang pagbabawal at pagpapahintulot sa lupa at sa langit ay ipinagkatiwala kay Pedro bilang vicar of Christ. Siya po ang kausap ni Jesus, di po ba? Sa ibanghelyong aking binasa kanina. Pero kanya lang po ba ito? Hindi po. Sa pamamagitan ni Pedro, ipinagkatiwala po ito sa buong simbahan at sa lahat ng sinserong kristyanong nagpapahayag din ng pananampalatayang ipinahayag ni Pedro. Sa lahat ng kristyanong nagdedeklarang kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. At wala pong ibang kapangyarihan kahit ng impyerno ang makagagapi sa pundasyong ito ng ating pananampalataya. Mahal na po ang Jesus na reno, patatagin niyo po kami sa aming pananampalataya.